Ang title ng pelikulang tatalakayin natin ngayong araw ay Antichrist, kung saan mayroong pinapakitang mag-asawa at sila ay mayroong nag-iisang anak. At isang araw mayroong hindi inaasahang pangyayari. Ang kanilang anak ay tumalon sa bintana, dahilan kung bakit ang inosenteng bata ay namatay. Ang mag-asawa ay abala sa mga oras na iyon. Nang malaman ito ng ina, sa kanyang pagbabalik siya ay nalungkot. Hindi niya matanggap na ang kanyang anak ay nahulog sa bintana at namatay nang walang kaalam-alam. Ang kanyang asawa ay nalungkot rin dahil dito, at hinikayat ang asawa na kontrolin ang sarili. Subalit ang babae ay nilamon ng matinding kalungkutan at hindi nito nagawang kontrolin ang sarili. Palagi niyang naaalala ang kanyang anak. Ang babae ay nahimatay at ang kanyang asawa ay isang therapist. Siya ang nanggangalaga sa kanyang asawa. Ito ay kanyang therapy class. Subalit ang lahat ay hindi lumipekto. Kaya't huwag mo nang ituloy ang pag-therapy class sa kanya, dahil hindi mo alam kung paano mo mapapagawa ang kanyang kalooban. At sinabi ng lalaki na kaya niyang pangalagaan ang lahat. At isang araw kanyang isinagawa ang pag-therapy class sa kanyang asawa. Kanyang tinanong dito kung ano ang pinakakinatatakutan nito. Nalaman niya nga ang asawa ay natatakot sa kagubatan. Ibig sabihin sa mga desyerto, madilim, at kalaliman ng kagubatan. Kung saan mayroong malalaking puno. Napagdesisyonan niyang dalhin ang asawa sa kagubatan upang mawala ang takot nito. At malampasan ang kanyang kahinaan at mawala ito. Kanilang dinala ang mahahalagang kagamitan ng dinala niya ang kanyang asawa sa kagubatan. Mayroong isang lumang bahay sa kagubatan. At sila'y nagsimulang manirahan dito. Ang katotohanan ay plano talaga ng lalaki na manirahan doon at kanyang iniisip na mawawala ang takot ng asawa sa tamang oras. Habang tinutuloy ko ang kanyang therapy class. Ngunit ang plano ay hindi natupad dahil walang naging epekto ito sa kanyang asawa. At ang nangyari ay mas lalong lumala ang takot ng kanyang asawa. Siya ay pagod na sa mga bagay na ito. Naging iritable at sinabi sa kanyang asawa na ayaw niyang tumira sa lugar na ito. Ang lalaki ay hindi pa handa sa mga naririnig. Gusto niyang gumaling ang kanyang asawa sa lalong madaling panahon. Nang ang kanyang nalulungkot na asawa ay nakaisip ng paraan, na siya ay arte na parang maayos ang kalagayan. At nagbabaka sakaling alisin ng asawa ang therapy sa kanya. At ako ay muling ibalik sa bahay. Kaya ganun ang ginawa niya. At ipinakita na siya ay maayos na ang kalagayan. At hindi niya na naaalala ang kanyang anak. Pinakita niyang natanggap niya na ang lahat ng nangyari at kinalimutan na ang lahat. Subalit ang asawang lalaki ay alam kung bakit niya ito ginagawa. Sa ngayon ang problema ay mas lalong nadagdagan. Mas lalo pa siyang natakot sa kagubatan. Pinuntahan siya ng asawang lalaki at sinabing huwag kang matakot at hayaan mong dalhin kita sa labas. Sila ay nagtalik malapit sa puno at maraming mga kamay ang lumabas. Ang pangyayaring ito ay nakakatakot. Saan nanggagaling ang mga kamay na lumabas? Hindi nila ito nararamdaman. Ilang araw ang nakalipas at sila ay nakakakita ng mga kakaibang hayop. At nangyari ang bagay na hindi inaasahan. Ang kontrol ng babae ay tapos na. Gusto niya nang tumakas roon. Isang araw ay kanyang inatake ang kanyang asawa at sinabi niya na siya ay naiirita rito. Sinaktan nito at ang buong hita nito ay binutas gamit ang drill machine. Pagkatapos ay pinukpok ito ng bato. Nang magising ang kanyang asawa ito ay nagsisigaw sa sakit dahil hindi siya makalakad. Nakita niya ang kanyang asawa at sinabing ano ang ginawa mo sa akin. Sinabi ng babae na ako'y pakawalan mo. Sumagot ang lalaki nang hindi kita hahayaang makalaya. Bakit hindi mo ako pinapunta mula dito? Ako ay inaapi mo. Hindi ako galit, normal na maalala mo ang sarili mong anak. Paano ko siya makakalimutan? Kanyang sinaktan rin ang sariling katawan. Kahit papano ang kanyang asawa ay nagawang makalaya. Kung saan siya ay nawala ng maraming dugo. Naintindihan niya nga ang kanyang asawa ay talagang galit na ngayon. Kaya't pinuntahan niya ito at kanyang sinakal sa leeg pagkatapos ay kanyang sinunog. Dahil kapag hindi niya ito napagaling ay maaaring maging banta para sa iba. Kayang-kaya niyang manakit ng iba na katulad ng ginawa sa akin. At habang sinusunog niya ang kanyang asawa ilang mga kababaihan ang nagpunta roon. Sila ay mga walang mukha at ito ay mga nakakatakot. Kasama nito, ipinapakita ang mga pangyayaring nakalipas na. Sa ngayon malalaman mo ang dahilan sa likod nito. Sa totoo lang noong ang kanilang anak ay sanggol pa lamang. Ang babae ay pumunta ng kagubatan kasama ang anak nito. Siya ay nagtatrabaho sa bahay doon sa kagubatan. Ang babae ay binigyan ng gawain upang isulat ang teorya. Nang dahil doon, kanyang napili ang kagubatan na iyon. Dahil ito ay hindi karaniwang kagubatan. Sa lugar na ito ay may nakatirang mga halimaw. At dito ay mayroong masamang simbahan. Halata naman na may panuntunan ng mga demonyo sa loob ng kagubatan.
Ang lahat ng nasa gubat ay may koneksyon sa mga halimaw. Ang kwarto kung saan ang maliit na sanggol ay naninirahan ay mayroong isang maliit na estatwa. Ito ay mga isinulat ng may hinagpis, pananibik at pagkawalan ng pag-asa. Na nangangahulugan ng sakit, kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Narinig mo siguro yan tuwing maaalala mo ang demonyo o gumagawa tayo ng masasamang usapan na umaakit ng demonyo. Ang ina ng bata ay sumulat ng mga teoryang katulad nito. Kasama nito ang estatwa sa kwarto ng bata at mga salitang nakapalibot dito ay hindi normal. Dahilan kung bakit ang demonyo ay naaakit at hindi ito umaalis sa kanila. Ang usapin tungkol sa ina ng bata na sumulat ng teorya na may kakaibang paksa. Ito ay nagsasabi ng katotohanan sa makalumang panahon kung saan ang babae ay hindi binigyan ng karapatan. Sila ay tinuring na masama at tinawag silang mga mangkukulam. Kanilang naiintindihan ang pagiging mangkukulam at nagawa nila ang itim na mahika. At sa panahon na iyon kahit ang mga kalalakihan ay nagagawa rin ng itim na mahika. Ngunit patuloy pa rin ang paninisi sa mga kababaihan. Siya ay binigyan ng gawain at ang babae ay namatay dahil sa paninisi nila dito kahit alam nila ang totoong dahilan. Ito ba talaga ang dahilan sa likod nito? At sa kanyang tingin ay mabuti ito o masama? Ang babae ay nagsimula sa pagbabasa ng Biblia at tinapos ang napakaraming pag-aaral. Dahil doon kanyang napag-alaman na ang babae ay pinatay dahil dito. Ang ilang sa mga kababaihan ay nagpakamatay dahil sa kanilang paninisi. At habang siya ay nananaliksik sinimulan niyang suportahan ang mga kababaihan. Habang ang mga demonyo ay naramdaman na ang babae ay nag-iisa dito. Kaya ginawa nila itong biktima. Sa totoo lang, ang babae ay hindi talaga galit simula ng kanyang anak ay mamatay. Ito ay nagsimula sa kanyang pananaliksik nang siya ay maging biktima ng mga demonyo. Nang siya ay maging pag-aari ng mga ito, siya ay nagsimulang malumbay ng dahan-dahan. At nagsimulang maging masama, nang siya ay maging isang mangkukulam. At kinakita ang kanyang kasamaan sa kanyang asawa. Ang ilan sa mga demonyo ay responsable rito. At ang movie na ito ay isiniwalat ang katotohanan. Na nagsasabing ang mga demonyo ay nananatiling nag-aabang sa kahinaan ng mga tao. Kaya tayong mga tao ay dapat protektahan ang mga sarili sa masasama. Ang bagay kung saan sinasaliksik ng babaeng iyon ang mga kasamaan na ipinadama sa kanya. Na pareho sa lahat ng kababaihang mangkukulam na nakaramdam ng kasalanan dito. Na ang dapat ay tanggapin na lang ito, mangyaring maging agresibo sa iba. Nang siya ay makaramdam ng pagkalumbay dahil dito. At kapag nangyayari ang mga ganito ang mga demonyo ay umaatake sa kababaihan. Pagkatapos ay malilipat sa asawa na magtutulak sa kanya upang sunugin ang kanyang asawa. Dahil siya ay isa naring masama at maaaring makapinsala ng iba pa. At ang dahilan ng pagpunta ng mga kababaihan na walang mukha sa dulo ng kwento. Ang lahat ng mga ito ay nagmula sa dating panahon na sinunog dahil sila ay mga masasama at mga mangkukulam din. Sila ay nagpuntahan ng sinunog ng lalaki ang kanyang asawa, para isali ang babae sa kanilang pangkat. Sila ay naninirahan sa kagubatan. Ang gubat ay isang sumpa dahil ang pang-aapi ay nangyayari dito. Dahilan kung bakit ang mga hayop sa lugar na yun ay kakaiba. At ang lahat ng bagay ay kakaiba. Iyon ang dahilan kung bakit sinasabing kung may sinisisi tayo ng hindi iniisip, ang wakas ng bagay na iyon ay hindi magiging mabuti. At ito ay maaaring makaapekto din ng masama sa lipunan. Dito nagtatapos ang kwento, maraming salamat sa inyong panunood.